Last kain ko na to. Hindi na ako kain muli. Charet. Nandito na tayo sa Bondan! Ay, malamig. Pinag-dress pa ako, hayop. Nakachinelas pa ako. Sige, okay lang yan. Missing someone. We gotta eat dinner first. Hindi pa kami kumakain. English na lang English siya. Pakainin muna. Ano ba Punta na nangyari? sa wall, oh. Tara na nga, malamig na dito. Kakasakit na kami. Yes, we did. Wow, a bit. A bit. A bit. Take photos, a bit. We did! Sabi ko! Hindi ako kasi ko. A bit. Konti lang. Ganun yung feeling. Mensch lang. Mensch. Ay, ang lamig. Going to that one spot. Yeah, why? Wow. Yeah, why? Where's that spot? Spot. Yan, ha? Narinig mo yun? Saan? Ano ginagawa? Pakita mo nga yung fall season sa beach. O, laban. Oo. Hindi nahangin yan. Alam mo yung video na gumaganon sa boat? Game. But you listen. And you listen. And you listen. And you listen. And you did it right from the start. Hi guys, good morning! So, nandito na ako ngayon sa Sydney. I'm currently at the Circular Quay Station. Look what's behind me. Hindi nyo nakikita kasi overexposed. Yan. Hi guys! Gahanap lang tayo na ano ba yan? Nilalako ogre. So we're finally here. I'm currently by the Harbor Bridge. And behind me is the iconic Opera House. Magandang weather ngayon. It's very sunny. Pero malamig yung simoy ng hangin. Ayan. So hindi pa ako kumakain. Maghahanap lang tayo ng place for brunch. Tapos mag-explore na tayo around. I'm with Charlotte.
our American Pale Ale. It's got a citrus flavour to it, so with salmon will go well. Amber Ale, so it's a fuller-bodied beer. Sorry, it's another meat. And then we've got the Australian Pale Ale, okay, at the end. So try it and then match it with the food. Okay? Thank you. Masarap. But I forgot the name of the fish na local eh. Tilapia? No. Bangus? Asohos? Smoke siya eh. Tinapang. Tilapa? Ah, talaga? Kasi nga smoke. Oo, kasi nga smoke siya. Ang hirap naman maging pasosyal. Tinapa lang pala. Nalobat yung camera ko, kaya ganito, lores na yung mga susunod na picture. Ito si Charlotte. Hi! She's my friend from college. Taray! Alam mo, nag-social climb kami. Galing kami doon. So ngayon maglalakad na lang kami. Wala na kaming pang taxi, ganyan. Ay nako. So, pang patagtag kinain kami. Hala, ang pangit na ang quality ng video na to. Pero pagtsagaan nyo na kasi wala na tayong camera. No choice. Oo nga. So eto, papakita ko na lang sa inyo tong kinyeme at night. Hi guys and good morning. Hala, ang harsh ng araw. I'm going to Darling Harbor, the rocks and the likes. Whoa! Ayun, sige. I'll see you down there because we're down under. Jesus, sabi ko. Katitigan, magngingitian para bang nahibang. Ayan, nandito tayo ngayon sa George Street. Taray, diba? Gaganda ng mga buildings dito. Kagabi nadaanan namin to eh. Tapos sabi ko, balikan ko na lang today. So far, ang mga nakita ko, puro malls. Tsaka mga musicians. So may pagka-Europe feels. Yung brunch na kinain ko. Sobrang sarap. Ang sarap. Hindi ko alam kung paano nila ginawa yun. Gusto ko talagang ma-try gawin yung hummus na ginawa nila na beetroot. Kasi usually yung beetroot lasang ewan eh, lasang lupa. Yung kanina kinain ko, ang sarap. Grabe yun. Dapat today pala, pupunta ako ng mountains. Kaya nga lang sabi sa forecast, windy. At yan naman, hindi naman nagkamali yung forecast. Para na akong nabiktima ng malapit ko na makain yung food ko. So ayan na nga, nauwi tayo sa grocery. Bibilang ko na lang ng mga pasalubong ang aking mga mahal na supporters. Wow! Supporters! Samahan nyo na lang ako. Tingnan natin kung mura ba dito. Ang mura oh! Yung mga panggawa ng grazing table. Ayun ako. May ganito lang. Singapore. Grabe na yung mata ko. May sakit na talaga ako. Grabing inis na inis ako. Tingnan mo yung chassis kung magkano. $5.50, $21 sa SG. Ganito lang kalaki. Pero ito mismo. Tingnan mo, $9 lang. Sarap mag-diet dito. Yung mga pangangailangan mo, ang mura-mura. Tapos, may nakita pa ako. Almond butter is only $8. Ang mura. Ay, natagi $8 lang. Kahit yung normal price, $8.50. Oh. Mura pa din. Kasi yung $8.50 sa SG, peanut butter pa lang yun eh. May manok honey nga dito. Magkano? $20 only. Pinagloloko tayo ng Singapore. Ang mura. Ay no, tahini. $5.29. Shucks. Parang ayoko nang kumain sa SG, nakakainis. Tapos yung kinuwati, $7.
Te, magkano to eh? 18 sa SG. Nakakaloka. Ang sarap mamakiyaw. Pero wala na akong baggage allowance. Ano to? Organic virgin coconut oil, 650 lang. Tapos itong malaki, 1350 sa SG. Ito, 17. Nyeta. Naloko tayo dun ah. Ito, veal. Alam mo ba kung anong veal? Yung mga tinatago mo pag nagpapapicture ka. Veal. Charot. Naku, pag nag-Airbnb kayo dito sa Australia, dito na lang kayo mamili sa Coles. Ang mura-mura pala ng mga bilihin dito. I mean, mahal pa rin. Pero, relatively, very malaki yung difference. At saka, to think na ang mahal-mahal ng mga lutong food sa labas. Akala ko naman ang mahal ng mga meat. Good morning. Today we're going to the Blue Mountains. Good morning. So today we're going to the Blue Mountains. Dapat kahapon pa, kaya lang ang windy ng panahon. Tapos medyo sumama yung pakiramdam ko. So nag-stay still na lang ako sa city. May challenge tayo. Let's see if we can do Blue Mountains on our own. DIY, as in hindi ako nag-book ng tour. Tingnan ko lang kung achievable ba. Kasi nga, ayoko din yung inaapura ako. Dahil yung sa Tova process, hindi ko masyadong na-enjoy. Kasi, alam mo yun, parang 30 minutes, 1 hour. Nung bata pa ako, kaya ko pa yun. Pero ngayong tumanda-tanda na ako. Dead man na. I wanna take my time. So, let's see how. Getting stronger every day. Keep on pushing through the pain. Tagumpay tayo, natuntun natin siya. Nandito na ako sa Katumba. I just collected my ticket. Nag-purchase na lang ako ng hop-off na ticket. So ngayon pupunta na tayo sa bus stop. Actually, medyo tinanghali na ako. Yung last bus going back here is at 4:30. Yan, 4 na oras na lang. Kaya gumising kayo ng maaga kung gusto nyo marami kayong ma-achieve. Hi! Okay, thank you. Doors are now closing. Please stay seated inside the carriage. You're about to take a ride on the world's steepest railway. Get ready, because off we go! Mapapadasal ko yun. So ayan na nga, nandito tayo ngayon sa Blue Mountains. Malakas ang hangin, mainit. Pero para sa vlog, matutok na tutok ako sa camera. I'll see you. We will go doon. Ayan, pahinga muna tayo. Nandito ako ngayon sa Echo Point sa Pacific City. Ayan ang view. Ang next stop ko is Laura Cascades. Hindi ko alam kung pinopronounce siya ng tama. Basta. Hi guys! Welcome to Pansol. Charot! Kasama si Ate Kim. Charot. Kim Dulas Reyes pala. We have the forest all to ourselves. Pag mga gantong tahimik, wala namang masyadong view. Pero alam mo ba, yung mga nakapalibot sa akin na trees ngayon, mga eucalyptus. So sana may makita akong koala. If not, i-enjoy na lang natin yung amoy kasi ang bango para ako nasa spa. Naiihina ako. Pero saan ako kuha ng banyo? Tapos narinig ko pa yung shhh, gano'n ng water. Naiihina ako talaga. Pwede kayong umihi na lang dyan, sa gilid-gilid.
Meron kayong CCTV dito? Wala namang ibang tao eh. Layo pa. Lamig pa naman. Hi! Good morning! Where are we now, Sky? Windy ba? It's so windy right now. Yeah, we're currently at At Audrey Wilkinson's vineyard. It was built in 19... History Ayan, magpapaka-arty-arty kami dito. Nagpapaka-social-social kami. So now we're having the soft blanc. Wow! Sarap, no? Masarap.